ko magtina ko. Magtina ko guys og organic kay allergy naman gud ko og kanang dili organic. Magtina ko organic shampoo. Shampoo akong tina kay kung dili siya shampoo ma-allergy ko. Nakatong mga tube. Kanina gyud ang akong angay sa Shopee na ako napalit ni siya. Sa kani akong itina karon ako magtina brown ang color ani guys. Ang color ani sa Shopee is brown, black or chestnut brown. Pero brown man ako na angayan kay 2 times naman ko nakapalit ani. Mao ni akong tina organic. Kay dili ko ma-allergy. Ano guys, makatina ko. Shampoo man ni siya pero ana-ana na ko siya. Next ko pag mangipon kaya di man ako malukop akong likod hindi ra gyapon diri ra siya diri ra ako mura mo gyud importante ani guys ano siya diri sa kuan ba wala ko na ipakuan ko sa shampoo na ako. Okay, kung dili ani allergic ko kung katong mga tube na ano akong gamiton allergy na ko akong mga tube ano shampoo di ko allergy organic man luwa-luwa ko dali naman dito siya waswasan hindi ka siya kuwan-kuwan ng mga cake kaya nito guys duha na nila ako mga gamit ano nga color pabira lang na po sa pagkakas kayo pwede akong tube, allergy man ta. Ano naman ang muangay na kukod na ako, mga kuan, organic na. Pwede sa mga tube. Ay, maswasan dalayo. Balik na siya guys, madalik na siya po. Bless! Ay, wak pa din siya nahuman. Nagpabira ko sa pagmangkon diri sa nahuman. Hindi lang siya sa hard road. Kaya siya hard, hindi siya pareha ito isa. Mga tube.
Na 30 minutos. Waswas na ko ron guys. May buntag.